So, meron tayong lalagyanan ng mga damit, sampayan. So, minsan, so, maganda. Maninilip ka sa ikabilang bilang. At ako po si my Brgy Senior Cabin Crew. Kasama si na Cabin Crew Jack, Anna at Krishna. Tayo po nilipad ng humigit muna isang oras at 10 minuto. Thank you. Hello Kapsat, so nandito na kami sa Panglao Airport. Panglao International Airport. Panglao International Airport. Kaya pala maganda yung airport nila. Ganda na. Kaya maganda yung airport nila. So, punta na kami dun sa North Z. Sige. Hello! Welcome to North Z. Thank you! Hello ma'am. Nandito na kami sa North Z. Hello po. Ito yung parang function room natin. Ay, yung lobby pala. Tapos kung makikita natin yung lugar, o diba? Hindi siya yung hindi yung high rise. Solong solo natin. Maganda siya. Kung tatanungin mo ako regarding dun sa climate, ang malamig, hindi siya ganun kainit. Kami pinapawisan, no? Mahangin pa. 4 to 6, Yes, ano nila 50%. Yes, chill out po. At the letter J, this is our viewing deck. Marami pong mga ano dun tumatambay kasi maganda yung sunset. Sunset, okay. Yes, yes po. Mamaya. You can go here, ma'am. Well, ordering it down is for you. Okay, ma'am. So I will just show you the span line promo that we have. If you want to avail, ma'am, just tell us so that we can book time for you. That is 45 minutes Swedish massage with 3-course meal. Tapos free yung bamboo bike. Pwede po kayong humit for in-house guest po yun. Free yun. First come, first serve na Yes, lang. first come first serve because we have only 5 bamboo bags. Okay. Okay. Mamayang gabi na yun. Mm-hmm. Ayun yung may promo na dine and massage. Just keep him satisfied through the weekend. Hey Kabsat, welcome to my room. Welcome to my room. Tingnan mo, meron pa kaming ganito pa sa bubog. So ito na yung room namin. Pagpasok mo, itong una mong makikita. So initial dito, yan, meron kang lamesa. So pinaglagyan muna namin ng mga bag. So kumuha kami ng extra bed para kay Howie. Kung titingnan mo dito sa taas, ang galing ng lightings niya. Tingnan mo. Yung ilaw niya. Tsaka lang dito yung bed. Tingnan mo. Ang galing yung nakalagay dito. Enjoy! So meron kang bulaklak. Ito tamang-tama. 3.
Isa para sa akin, isa para kay mami, isa para kay Hawi. This na kay Hawi. Ayan. Ito mga complimentary. So lahat to, para sa atin. Siyempre, Kasama sa di ba? payment. Kasama sa payment lahat to. So, kung titignan mo, meron dito kape, tea, creamer, sugar, brown sugar, peanut kisses. Ito, malamang sa atin din to. Tingnan natin, buksan natin kung ano yung para sa atin. Wow! Balik na ref. So lahat to, bayad to. Tama? Wow! Ang dami ah! Dalawa! Kulang ah! Buksan natin at hindi lang para makita natin. Patay na lang later para conserve energy. Ay, maganda. Dito pala oh. Yun. So, meron tayong lalagyanan ng mga damit, sampayan. So, minsan, so, maganda. Maninilip ka sa ikakitang bilang. Ito ang gamit talaga dito. Tamang-tama ito. CR to sa mga manyakis. Pwede ka dito. CR natin. Ayan o, nakikita ko. Uy, baka bumagsak ka. Hindi babagsak yan. Nakaslant eh. So relaxing. Solo namin yung area. Tapos ito pa yung maganda dito. Ayan, laundry bag. Ay, emergency flashlight. Emergency flashlight. Safety bolt. Sa safety bolt, so meron siyang extra safety bolt. So, drawer to. Pwede nilagyan na ng pera mo. Safe natin mo. Yan. Wow! So, wala mong makikita, may bathrobe ka, oh. Kaso kulang tayo ng bathrobe, walang bathrobe siya, oh. Tawag ka na mamaya sa customer service. Meron pa siyang Yoga mat. yoga mat. Bakit may pahin dito sa loob ng cabinet? Wala lang sila mapaglagyan sa labas. Kaya dito lang nila. Wow! Tignan mo yung campo. Nakalimutan ko yung conditioner. Nagkakapag ko. Ito, para hindi ka madudulas, lalagay mo Yes. dito. Ay, towel meron na towel. Towel, lagay natin mamaya siya. Ito, mga bathtub. Ay, may conditioner. Okay. Ang galing na yung design ito. Ganda siya. Tama dito, may ilaw. Ang gandang concept. Sobrang linis. Oo. Malinis. Malinis to. Ang bango ng CR. Malinis tong bila na to. Tapos ito, so may toothbrush. Ano yun? Ito, shaver. Ito, sewing kit. Shower cap. Vanity kit. Suklay. Tawag dito, labakara. So may chinelas. Which is, pwede natin uwi. Which, yan natin yung ipita yung maganda. O, di ba? Meron siyang weighing scale. Oo, meron na. So ito, meron na yung drawer dito. I just keep him satisfied through the weekend.
kaming happy hour ngayon. Kung nakita nyo yung dinaanan namin kanina. Nandito kami. Surrounded by mangrove. So, nag-happy hour kami ngayon. Susubukan namin yung kanilang cocktails nila. 50% off dito from 4 to 6. Yung cocktail at saka yung cocktail and wine. Susubukan namin. I just keep him satisfied through the weekend. I just keep him satisfied through the weekend. Karatapos ng spa at saka dinner, spa and dine ang tawag nila doon eh. So nandito naman kami ngayon sa room. So papahinga kami, maaga kaming matutulog kasi maaga yung tour namin bukas. At saka maaga yung breakfast namin 6 o'clock. 6 to 10. So maski 6 to 8 o 2 oras kaming kakain. Hindi, joke lang. So ipapakita rin namin yung tour. So yun lang. So bukas ulit. Kabsat, bye bye.